desisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng impormasyon at balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako sa ating halos 2 milyong followers dito po sa social media, Facebook. Maraming salamat sa lahat ng mga nagfa-follow at naka-like sa ating Facebook page. Kung hindi po dahil sa inyo mga kabalen, hindi aabot ng ganyang karaming bilang yan. Kaya naman like and follow nyo lang at tuloy-tuloy yung ating palitan ng mga impormasyon at balitang makatotohanan, makapagkakatiwalaan at may paggagamitan tungkol ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Live na live din ho tayong napapanood sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman kung hindi pa kayo nakasubscribe sa mga oras na ito, ayan, paalala, i-click nyo na yung bell, mag-subscribe na rin kayo at syempre yung notification button pag meron ho tayong mga live report dito sa ating network ay kayo ho'y makakanood at mabilis ang palitan ng balita, ika nga. Live na live din tayo napapanood sa telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Nationwide ho yan. At sa ating Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. At syempre sa Free TV Channel 36. Dito ho yan sa Kalakhang, Pampanga. Kaya ho kahit saan, kahit anong screen na gusto nyong gamitin para mapanood itong ating mga balita, itong ating mga programa ay pwedeng-pwede.
Ayun, speaking of kahit saan, eto mga kabalin, kung kayo'y bumabiyahe, ika nga ano, at may planong bumiyahe ngayong araw ng Miyerkules, Balitang mapagkakatiwalaan. silipin muna natin sitwasyon dyan ho sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayon pong alas 10. 8 ng umaga, araw ho ng Miyerkules, hump day kung tawagin, di ba? Wednesday hump day, January 21. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalan, NLEX traffic situation muna tayo. At dito ho sa gawing balintawak muna, dito sa taas, no? Yung boxes sa upper section. Balintawak Toll Plaza, kung kayo ho ay nasa cash lane, abay paghandaan yung bahagyang pila as we can see dito ho sa ating Balitang may paggagamitan. live monitoring mula ho sa NLEX. And doon sa kabilang linya naman ay light traffic sa mga oras na ito. Yung other parts naman ng Balintawak Toll Plaza, maluwag na maluwag din. Dito naman sa may Mapulang Lupa, Valenzuela at northbound ay light traffic. Makapal-kapal naman ang volume ng mga sasakyan headed towards Metro Manila. And kung kayo ho ay mag-exit ng Mindanao Toll Plaza coming from Bulacan or Pampanga and heading to other parts of Metro Manila, asahan nyo na rin yung mabigat na daloy ng trapiko dyan sa portion ng Mindanao Toll Plaza. Dito naman ho sa may Kawayan, Bulacan, Libtong may Kawayan southbound. Ayan, may nakikita tayong stalled vehicle dyan ho sa may southbound lane. At medyo makapal-kapal na rin ang volume ng mga sasakyan pero light traffic pa din. Bukawi Toll Plaza, magkabilang linya, light traffic. At yung pila hindi naman din ho ganun kahaba dyan ho sa mga exit points ng NLEX. Pagdating naman ng syudad ng San Fernando, Pampanga, maluwag na maluwag ho ang sitwasyon. Light traffic magkabilang linya ng North Luzon Expressway as of 10:10 ng umaga ngayon pong Miyerkules, January 21. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Mula naman sa North Luzon Expressway, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga ngayong araw ng Miyerkules. Live na live din ito mga kabalen mula ho sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Dito muna ho tayo sa gawing itaas, boxes 1, 2, 3, and 4. Yung portion ng Angeles City, sa boundary ho ng Angeles. At light traffic sa mga oras na ito dyan ho sa may Telabastagan, boundary ng Santo Domingo, Angeles City. At light traffic din sa may area ng Panings, yung going to Phil-Am Friendship Highway, going towards Clark. At least if you're coming from MacArthur Highway, light traffic po sa mga oras na ito. Holy Angel Village portion ng MacArthur. Dito ho sa San Fernando, maluwag din. Baliti, ganyan din, light traffic sa mga oras na ito. Paalala ho, doon sa may section ng Panings, northbound section, outermost lane, yan ho ay continuous. Continuous ang traffic flow kahit na pula ang ilaw ng traffic light. Kaya naman,
maging mapagmasid lamang, may mga karatula naman na inilalagay yung Siposco. Ano? And then dito naman sa may Sindalan, light traffic sa mga oras na ito, ganyan din sa may Del Rosario. Marami-rami tayong nakikitang sasakyan sa may Sakop Maimpis at portion ng MacArthur, pero light traffic din. Ano? And dito rin sa may Lasatin at St. Jude, nothing unusual, ika nga, light traffic sa mga oras na ito. Ganyan din sa may downtown. But dito ho, ito na unusual, di ba? Sa may Bakabakle ay maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Batay na rin ho sa ating monitoring dito sa Siposco. Balitang makatotohanan. Tuloy-tuloy tayo, silipin din natin, pasadahan natin yung kalagayan ng mga kalsada dyan ho sa lalawigan ng Bataan. Sama si Justin, di sa neto makibalita makialaman. Nung isang araw lang nakausap natin yung hepe ng Orion Bataan Police, si Major Halman, kaugnay nga nitong Di sa neto makibalita makialaman. pagliyab ng tanker truck dyan ho sa may Roman Highway. At ito hong mga road crash incident, ika nga, madalas mamonitor sa mga maluluwag na kalsada. Magdesisyon. Yung parang pag nagpatakbo minsan mabibilis. Kaya naman mahigpit pong ipinatutupad yung mga speed limit sa Bataan. Pero etong nangyaring insidente, yung oil tanker, linawin lang natin. Ayon sa initial na investigasyon, nakatulog ho yung driver ng kotse. Kaya siya nawalan ng control sa sasakyan at sumalpok sa oil tanker. Kaya ho, paulit-ulit na paalala ng mga otoridad, kung hindi ho maayos ang kondisyon ng pangangatawan, kung kayo inaantok, iparada nyo muna yan, igilid nyo muna. Pwede namang mag-power nap, ika nga, di ba? Kasi Makakatiwalaan. yes na naman sa forever nap, ika nga, di ba? Hindi, seryoso naman. 36 news stream kasama. Mahirap pong magmaneho ng inaantok, di ba? Paalala yan ng mga eksperto. Desisyon ng tama skip the scrolling stream. Hindi lang dapat yung sasakyan, yung binabantayan, pati yung pangangatawan. Makibalita makialaman, totoo at magdesisyon. Okay, dito ho sa may Bataan, silipin natin sitwasyon ng trapiko at going to Hermosa SC Tech southbound, light traffic. Dito ho sa may portion ng Coolies Crossing, maluwag din ang sitwasyon, light traffic. Balanga, light traffic din, and San Pedro southbound, light traffic din po, mga kaibigan. Abukay, maluwag din ang sitwasyon. Mahigpit pong pagpapatubad ng mga speed limit dyan sa lalawigan ng Bataan. 60 lamang yung mga motorsiklo, 50 ho yung mga malalaking truck at van. Yung mga pribadong sasakyan, 80, at yung mga namamasada, 70 lang, kaibigan, ang iyong maximum na takbo. Balitang makatotohanan. Bago tayo magpatuloy sa ating weather update, pagbati muna sa pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga at sa Mandap family ng San Simon. Sila po ay nakatutok dito sa ating programa. Aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga, nanonood din. At syempre si Kuyang Arnel Salonga ng Angeles City. Totoo at magdesisyon na tama. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok dito ho sa Newsstream. Kabalan, meron tayong binabantayan na tropical depression. Ito ho si Tropical Depression Ada. At kanina may mga development na mula ho sa Pag-asa. Makibalita tayo sa ating Weather Bureau kaugnay nitong bagyong si Ada o sa international name, Nokaen. Parang ayoko to. Ayokong Nokaen, di ba? Dapat kain. Ayun na naman ako, aga-aga. Sige ho mga kabalin, silipin natin ang balita ng Pag-asa kaugnay ho nitong itong development, yung track ng Tropical Depression Ada as of 5 a.m. Narito pong ulat.
Wait lang mga kabalen, take to natin. At wala raw audio. Ayan, stop ko lang. Ulitin natin yung weather report. Ayan, hindi pala. Ito ho mga kabalen. Ulitin natin. Makibalita tayo sa DOST Pag-asa. I-play ko ulit yung weather report ng ating Weather Bureau. Kaugnay ho nitong bagyong Ada na binabantayan nga natin. At ito ho yung latest. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang update kay Tropical Cyclone Ada at sa magiging panahon po natin sa lagay ng panahon ngayong araw. Si Bagyong Ada ay huling nakita sa layong 1,205 kilometers silangan huyan ng Northern Luzon at ngayon ay taglay pa rin ang lakas ng hangin na 55 kilometers per hour near the center at gustiness na 70 kilometers per hour. So nananatiling nasa tropical depression category po ito. Pero sa ngayon, ang magandang balita naman ay wala naman na po itong any effect o anumang direktang epekto sa ating landmass o sa ating kalupaan. So hindi na po ito nagdudulot ng mga pagulan o pagbugso ng hangin na direktang epekto po nitong si Tropical Depression Ada. Samantala, sa labas naman ng ating area of responsibility ay meron tayong minomonitor na isang circulation o low pressure area at huling nakita yan sa layong 2,355 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. So may kalayuan pa naman po ito at nasa labas po ito ng PAR. Sa ngayon, mabagal ang kanyang pagkilos dahil nagko-consolidate pa po ito, trying to have a good circulation or mas magandang sirkulasyon. At sa nakikita po natin sa projection po nito, sa kasalukuyan hindi natin inaalis ang tsansa na magkaroon po ito ng brief entrance o panandaliang pumasok sa ating area of responsibility. Pero sa mga output o recent output po ng models natin, mas pinapakita po na mas mataas ang tsansa na hindi po ito pumasok ng PAR at manatiling nasa labas ito ng ating area of responsibility. Gayunpaman, patuloy pong mag-antabay sa magiging update ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance. Samantala yung northeast monsoon o amihan, yun po yung nagdudulot ngayon ng mga pagulan sa ilang bahagi ng Luzon at maging sa ilang bahagi ng Luzon at bukod sa mga pagulan na yan is of course yung malamig na panahon, especially po sa madaling araw, even sa night time ay asahan natin na malamig na simoy ng hangin dahil may kalakasan po yung ating amihan sa ngayon. So sa track na ipinalabas nga po ng Pag-asa, makikita po natin southeastward na ang kanyang movement. Kumbaga bumubulusok na itong bagyo yung kanyang track, pababa po yan at weakening yung kanyang trend. Ibig sabihin sa mga susunod na oras ay inaasahan natin unti-unti na po itong hihina pa. So posible na mamayang hapon o kaya naman ay mamayang gabi ay maging low pressure area na lamang po ito. So patuloy na magantabay at mag-monitor sa magiging update po ng Pag-asa dito kay Tropical Cyclone Ada. Pero sa ngayon, ayun nga po, as I mentioned, hindi na po ito nakakaapekto sa anumang bahagi po ng ating kalupaan. Samantala, dahil naman sa amihan o northeast monsoon, possible pa rin yung strong to gale force winds sa araw na ito sa malaking bahagi ng Luzon, sa Visayas, Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Camiguin, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Basilan at maging sa Tawi-Tawi. Bukas ay magkakaroon pa rin o makakaranas pa rin ng strong to gale force winds sa malaking bahagi ng Luzon, sa Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Lanao del Sur, Basilan at sa Tawi-Tawi. And on Thursday, malaking bahagi pa rin ng Luzon ay makakaranas pa rin ng mga pagbugso ng hangin dahil sa amihan sa Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Lanao del Sur, Basilan at Tawi-Tawi. Kaugnay dyan, ng gale warning nakataas po ngayon sa madaming lugar po dito sa Luzon, especially the northern seaboards, the northern Luzon area at sa eastern section ng central at southern Luzon. So may gale warning po tayo ngayon sa Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, Aurora, eastern coast ng Polillo Islands, sa Ilocos Norte at sa Ilocos Sur. So sa mga kababayan natin dyan, hanggat maaari po, hindi po muna natin nare-recommenda o hindi ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat doon dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng karagatan doon dahil po sa bugso ng amihan ngayon o northeast monsoon.
Samantala para sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, mananatiling maulap ang papawirin at may tsansa po ng mahihinang pag-ulan halos all throughout the day ho yan. Dito sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, sa Aurora, Quezon Province, maging sa Bicol Region. Samantala dito naman sa Ilocos Region, natitirang bahagi pa ng Central Luzon, dito sa Metro Manila, sa natitirang bahagi ng Calabarzon, maging sa Occidental at Oriental Mindoro, Romblon at Marinduque, asahan natin ng isolated o bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may tsansa po ng pulupulong mahihinang mga pagulan dahil sa amihan. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Tagaytay, 20 to 28 degrees Celsius, 23 to 29 degrees Celsius sa Manila o Metro Manila, 14 to 20 degrees Celsius sa Baguio, 22 to 30 sa Lawag City, 19 to 27 sa Tugigaraw, sa Legazpi City ay 22 to 31 degrees Celsius. Samantala dito sa Palawan, sa halos buong Kabisayaan at Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin. So generally fair weather naman, although nariyan pa rin po yung chance ng mga biglaan o dagliang pagbuhos ng ulan anytime of the day due to mga localized thunderstorms. So sa pagtayo ng ating temperatura sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius, gayon din sa Cebu, 24 to 31 degrees Celsius sa Tacloban, 22 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa, 22 to 31 sa Kalayaan Islands, sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, 24 to 31 naman sa Cagayan de Oro, at sa Zamboanga City po ay 24 to 34 degrees Celsius ang magiging agwat na ating temperatura. So yan mo ng latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be issued at 11 a.m. mamaya ho yan. So magantabay po tayo at mag-ingat po. Yan ang ating latest mula dito sa Pag-asa Weather Center. Ito po si Lori de la Cruz. Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Antabayanan ho natin yung Skip this crawler's train. update mamaya alas 11 ano, at ipopost din natin yan sa Facebook page ng CLTV 36 News. Kaya po manatiling nakatutok at nakafollow. Ano. At every 36 news stream, kasama si Justin. Ito naman kabalen, public service announcement muna tayo. Pero eto, bigyang daan natin, foreign exchange. At Forex, nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nitong Martes sa 59 pesos 45 centavos. At every 36 news stream, kasama si Justin. Sa ibang currency, Japanese yen is 37 centavos, and pound is 79 pesos 78 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos 61 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 83 centavos. Yung dirham, 16 pesos 17 centavos. Euro is 69 pesos 17 centavos. Korean won is 04 centavos at Chinese yuan 8 pesos 52 centavos. Balitang magkatotoanan. Ito ho, public service announcement, paalala. Ito FYI, At every 36 news stream, kasama si Justin. kabaluan. Balitang magkailang matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip this crawler's train. Naalala ko lang yung kapabaluan. Pag nasa ibang lugar, sa Cebu, ganyan, no? Yung Bisaya, yung announcement nila sa atin sa Pampanga. Kaya tayo makain gagamitan, itang kapabaluan naran O yan, kapabaluan. Shout out kang Koyang Mike Pangilinan. Pati niya rin, sabihan tayo itang kayang post. Kumbiran tayo. Ayan Tito Mike. And, sige ho mga kabalen, ito naman announcement muna tayo. Public service announcement, kapabaluan po Kareng Manoknangan. Dito ho sa may St. Jude, Villa Corazon at ilang bahagi po ng barangay San Agustin at Dolores sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ay simula ho ngayon, January 21 hanggang January 25. Araw ho yan ng Lunes.
Asahan yung mahinang supply o pressure ng tubig mula sa water district dahil nagsasagawa raw ng rehab sa pump station itong City of San Fernando Water District. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Just. So medyo mawawalan-walan ng tubig dyan sa may St. Jude, Villa Corazon at ilang bahagi po ng San Agustin at Dolores hanggang araw ng Lunes. Stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Dito naman sa bayan ng Lubao, Pampanga, partikular sa barangay Santa Cruz, mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:30. Skip the scroll and stream at every 36. Wala rin supply ng tubig para bigyang daan yung flushing activity naman ng Prime Water. Na tama, matudesisyon na tama. Sa syudad ng Mabalacat, Miara Heights Subdivision, Bundagul and Bundagul Resettlement, mamaya 9:00 ng gabi, mawawala ng supply ng tubig hanggang bukas 5:00 ng madaling araw. Announcement din dyan sa Angeles City naman, Barangay Kapaya 1 and 2. At bukas ito, araw ng Huwebes, 10:00 ng gabi, itatagos hanggang araw ng Biyernes, 4:00 ng madaling araw. Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36. Ito naman mga kabalan, ilang power interruption schedule dito sa ating lalawigang Pampanga. At ongoing ngayon hanggang 12:30 yung brownout dyan sa may Mabini Street, Pampanga Complex, Barangay Lourdes, San Fernando. Hanggang 12:30 ng tanghali o ng hapon yan dahil may ginagawang reconductoring ng secondary lines itong Svelapco. Tuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Mawawalan din ng supply ng kuryente dyan sa may Barangay Consuelo, Florida Blanca, Pampanga. Sa araw ng Biyernes naman, 6:30 ng umaga hanggang 2:30 ng hapon. Wala rin kuryente dito sa may Florida Blanca substation ng Svelapco, 6:30 a.m. to 8:30 a.m. at yung 3:15 hanggang 3:30 sa araw yan ng Biyernes. Apektado naman ng malawakang brownout yung mga Balitang may paggagamitan. consumer ng Pelco 2 dyan sa may Porac, Pio at Manibaug. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama. 6:30 ng umaga hanggang 3:30 ng hapon sa araw yan ng Biyernes. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Yan kabalan ng iba't ibang public service announcement at magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Ilang balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Miyerkules, January 21, 2026. Huwag kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas ang ilang mga paalala. Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
tama katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balitang mapagkakatiwalaan. At gaya ng aking nabanggit kanina, mga kabalen, ito ho yung mga headlines ngayong araw ho ng Miyerkules, January 21, 2026. At magdesisyon, tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam. Ito ho mga kabalen, napag-alaman ng ating news team at ibinahagi po ni Arayat, Pampanga Mayor Jeff Luris na may mga ilang individual sa bayan ho ng Arayat, Pampanga ang inaresto dahil na rin sa pagkakaingin. Ito ho yung pagsusunog ng bahagi ng bundok. Alam naman natin to, di ba? Pagsusunog ng bahagi ng bundok para linisin. Mahigpit na po itong ipinagbabawal. Noong unang panahon, pinag-aaralan pa natin sa subject natin, sibika at kultura. Di ba? At sa ibang mga, okay, sa history class, yung pagkakaingin, ginagawa yan, lilinisin, susunugin yung bundok at saka nila tatamnan, di ba? Para maging farmland. Okay? But, of course, with the existing laws, ipinagbabawal na ho yan dahil lubhang mapanganib. Marami hong mga nadadamay na bahagi ng kabundukan at syempre, yung usok ay nakakasama rin sa kalikasan. Pakinggan ho natin, panoorin natin itong ulat ng ating kasamang si Paulo G. Santos, kaugnay ho nitong problema dyan sa bayan ng Arayat, kaugnay ng pagkakaingin. Kung matatandaan ho ninyo mga kabalen, napaka-importante nitong balitang to dahil nung mga nagdaang taon, paulit-ulit nating nai-report dito ho sa ating CLTV 36 News, yung sunog, forest fire sa iba't ibang bahagi ng Arayat, Pampanga. At ayon ho sa mga eksperto na ating nakapanayam, halimbawa na lamang yung mga otoridad, yung mga bombero, initially based on their initial investigation, lumalabas, posibleng pagkakaingin nga raw yung sinasabing dahilan nitong pagkakasunog ng iba't ibang bahagi po ng kabundukan dyan sa Arayat. At alam naman natin, may mga negosyo rin na nag-uuling, di ba? Pero may mga area ho kasi na mahigpit na ipinagbabawal yung anumang aktibidad, ibig sabihin bawal galawin. Dahil these are considered as protected areas dyan ho sa may Mount Arayat. So narito po ang ulat ni Kuyang Paulo G. Santos kaugnay nitong pagkakaingin sa bundok Arayat. Ang problema, kasi totoo yung sinasabi mo mayroong mga nakatira doon May nakatira at ako, siguro dalawa na po yung napahuli ko. Nagkakaingin doon, nagpuputol sila ng mga puno at ginagawang uling. Yung mga uling ng puno nandun. So, nung nagpa-drone kami, kalbo na nga Story conference ho tayo mga kaibigan kung saan ang balita ay pinag-uusapan, hindi lang ho ibinabalita. Totoo ka dyan ate, kuya, napakaseryoso ho ito pong revelasyon ni Arayat Mayor Jeff Luris. Na nangyari ho dito ho sa pulong balitaan ito pong nakalipas na linggo. Sasabihin ho na ng ilan baka yan simpleng ulat laang. Hindi mga kaibigan, ang ating pong narinig ay babala na ng alkalde dahil dito ho sa unti-unting pagkakalbo nito pong bundok. Isang pahayag na tahasang naglalarawan ho sa lalim ng pinsalang naganap dito ho sa Mount Arayat. Binigyan din ho ni Mayor Luris ang pangangailangan ho ng
inclusive governance at malinaw na accountability ng mga barangay officials na nakakasakop po o kasama ho dun ho sa kanilang area of responsibility itong protected area ng bundok. Ako'y nananawagan dahil hindi naman natin sa sobrang laki ng sakop ng ating Mount Arayat, dapat may kaantabay din dapat ang DNR. Dapat sila rin mismo sumuporta rin sa amin, magbigay din sa amin ng support dito sa mga nakikita natin na problema sa pagkakaingin na meron at yung mga pagsusulog na meron ng ang mga ibang kababayan na meron. Pero kami naman, sa part namin, ginagawa naman namin na yung meron kaming tilaga na bantay kalikasan para pag may nakikita kaming ganun na problema, pinauhuli kagad namin. Kaya ganun din namin, naawa lang ako May chainsaw siya, wala tagang makain yung pamilya. Sabi ko, wala ka namang ibang pwede mong pagtrabahuan. Kesa ikukulong kita, mas problema yan. So bigyan kita ng second chance. Huwag na lang gagawin na mamumutol kayo ng puno at gagawin yung uling. No? So bigyan na lang kita ng livelihood. So pumayag naman yung yung kababayan natin doon sa nakatira sa bundok mismo. So yung big challenge Pagbabantay ang problema. Pagbabantay. Saka hindi kaya, sobrang laki. No? Hindi natin kaya lahat. Malaki. Palinlang, Baliti, San Juan Banyo, Lakyos. No? So yan yung mga halos sa dikit na barangay na sakop ng Mount Arayat. Pero wala Lapas Turo. Pero wala pa pumapasok sa nag-atuloy nyo sa Intel na yung bundok Arayat din. Napasukan na ho ng mga, isang po kasi may nag-aahit din nagbibenta ng lupa. Farm lot, sasabihin, sa bundok ng Arayat. May mga pumapasok din po ba sa inyong sumbong na ganito? Marami po mga sumbong na ganun. Kaya kami nga po, no, na talaga maigpit kami at nasa barangay level din kailangan ko ng suporta na kailangan regarding sa mga nakikita nilang mga bentahan o pumapasok sa kanilang barangay, dapat nasa barangay level, i-report pa rin nila dito sa amin sa munisipyo. Kasi kung wala namang mag-report sa amin doon, di namin lahat mamomonitor regarding lahat ng mga problema niya, yung bentahan, bilihan sa mga lupa doon lalo na sa mga protected area meron tayo. Di naman po sa parang pinipintasan ho natin yung mga masisipag nating mga barangay chairman, at yung mga opisyal ng barangay. Kung kaya ho ninyo magbantay ng basketball na liga, fiesta, at yung mga makukulit na nagbibidyoke hanggang madaling araw, baka kaya rin ho nating bantayan ang bundok. Bundok Arayat, no, yung problema, kasi totoo yung sinasabi mo. Yan ho, kabalen, ang ulat ni Kuyang Paulo G. Santos kaugnay nitong pagkakaingin at pag-uuling dyan sa Bundok Arayat. Ito ho, gaya ng nabanggit ni Mayor Luris, siya naawa at binigyan ng livelihood. Alam ho ninyo, maganda yon ginawa ni Mayor Luris dahil ito hong mga kababayan natin, especially itong mga nag-uuling, yung maliliit na negosyo.
Skip the scrolling Yung mismong alkalde na rin ang nagsabi, di ba? Sabi niya, si Mayor Luris, naawa siya doon sa ating kababayan, Arayateño, na nahuli nilang nagkakaingin at nag-uuling dyan ho sa may bundok Arayat dahil ito lang yung kanilang ikinabubuhay. At sa halip na ikulong ay pinakiusapan, tinuruan at binigyan ng kabuhayan o livelihood. Ano? Alam naman ho natin na itong mga ganitong klaseng insidente, no? Itong mga kababayan natin na natutulak sa ganitong gawain ay ito yung ika nga wala talagang ibang oportunidad. Kaya naman kung gusto talagang mabawasan yung mga ganyang trabaho o yung ganyang illegal na gawain sa kabundukan, job opportunity is very important, di ba? Kasi ho, pag nagugutom ang tao, hindi natin sinasabing tama, pero gagawa sila ng paraan para i-address yan. And I'm sure, ayan, dami nun ha, sure na sure ako dun. Yung mga small time na nag-uuling-uling, maliit na bahagi lamang yan ng mga nakakasira sa kalikasan. Maganda yung tanong ni Kuyang Paulo G. Skip the scrolling stream. Yung mga developer, yun yung mas malaking usapin, ano? Kung totoo man, di ba? Dahil may mga namomonitor na at patuloy na kinukumpirma, ito napag-usapan kanina, binabanggit nga, di ba? May mga ilang mga developer. Itong binanggit na rin pala ni Mayor Luris actually, na may mga natukoy silang mga developer na illegal na nagbebenta ng bahagi ng mga lupain, ano, titulo o rights kung tawagin, dyan ho sa Arayat. Mas yan ang delikado, di ba? Mas malaki yung mga naloloko at mas malaking pinsala. Kaya naman nananawagan ho itong lokal na pamahalaan ng Arayat, Pampanga sa DENR na tulungan din silang pulisin at bantayan itong kabundukan. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito mga kabalin, ano, sa Metro Manila nag-viral yung isang taxi app, okay? Dahil matapos maiulat, warning, trigger warning pala, sexual harassment mentioning, ano, ay merong nangyaring insidente, sexual harassment at nagbabala ngayon ng LTFRB sa mga taxi driver, sa mga ride-hailing app at iba pang mga namamasada na iwasan ho yung diskriminasyon sa mga pasahero at lalong-lalo na siyempre yung harassment. Panoorin natin ang ulat ni Jody Mercado. Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at operator ng Public Utility Vehicle o PUVs na mahigpit na sundin ng mga umiiral na batas laban sa pangharas at diskriminasyon sa mga pasahero. Ayon kay LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II, malinaw sa prangkisa ng mga operator ang obligasyon na protektahan ng mga pasahero nang sila ay mag-apply ng authority to operate. Anya, ang mga pasahero ang bumubuhay sa hanap buhay ng mga nasa sektor ng public transportation, kaya nararapat lamang ang respeto at patas sa trato sa kanila. Babala ng opisyal kung may mga paglabag sa kondisyon ng prangkisa, ang LTFRB raw mismo ang kikilos para sa kapakanan ng mga commuter. Isa sa mga batas na nagbibigay proteksyon sa mga pasahero ay ang Republic Act No. 11313 o ang Safe Spaces Act, na mas kilala bilang Bawal Bastos Law. Gayunman, binigyang din ni Mendoza ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng publiko, lalo na ng mga biktima upang mapanagot ang mga pasaway na driver at operator. Mahalaga umano ang paninindigan ng pasaherong biktima na magsampa ng reklamo upang maipakita na hindi kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso. Kaugnay niyan, hinimok niya ang publiko na magsumite ng reklamo o humingi ng tulong sa LTFRB sa pamamagitan ng hotline at social media monitoring team ng ahensya. Inihalimbawa ni Mendoza ang kaso ng isang ride-hailing service driver na kasalukuyang humaharap sa posibleng license revocation at iba pang parusa matapos umanong mangharas ng babaeng pasahero. Kailangan raw ang pagtutulungan
upang patuloy na maging maayos ang serbisyo sa pampublikong transportasyon habang nananatiling prioridad ng LTFRB ang proteksyon at interes ng riding public. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, eh. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Ito naman mga kabalen, bago tayo magtapos, silipin lang natin yung highlights ng isang masayang music festival na idinaos po dito sa Clark, Pampanga nitong weekend. Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon Festival. Si Justin Dizon, neto makibalita. At syempre, nung ongoing yan, nakita natin yung update from the ground ng ating mga kasama dito sa CLTV 36 at sa RW 95.1. Balita ko, maraming nag-enjoy sa Four of Spades. Talaga naman, oo. Si Kuyang Justin kasi hindi nagpunta, sayang. FOMO tuloy si Kuyang Justin. Sige ho mga kabalay, narito ang ilang magagandang eksena dyan ho sa katatapos lamang na Hiraya Music Festival sa Clark. Starting the year with a weekend full of music, adrenaline rush, and unforgettable moments. Dinagsa ng festival goers ang Clark Global City matapos idaos ang kauna-unahang Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon nitong January 17 to 18. Pinagsama sa iisang event ang live music performances, hot air balloons display, at extreme sports bilang selebrasyon ng sining, talento at pangarap ng mga Pinoy. Sinabi ng mga organizers na pinangungunahan ni Marvin Atienza at Russell D ang kanilang matinding excitement sa first year ng event. So, kapag sinabi mo kasing Hiraya, maraming nakaka-relate lang na yung mga 30, 40 na pwede nating ikwento yung ating nakaraan. Kapag sinabi mo Hiraya Manowari, ito yung mga napapanood natin nung kabataan. So, kapag kinuwento mo yun sa bata, ito yung mga dating nilalaro lang natin, napapanood lang natin sa TV na ngayon, abot kamay natin, makikita ang iba't ibang kulay ng mga balloons. At ito yung pinagsama ng mga pangarap. Nag-start ang festival sa pagpapalipad ng halos 20 hot air balloons kasabay ng paglipad ng mga paragliders na talaga namang agaw pansin sa mga nag-attend. Gusto natin makita at makilala ang Pampanga na sentro ang Heart and Balloon dito sa Clark Global City. And at the same time, gusto rin nating pagsamasamahin yung mga talent and skills ng mga balloonists, ng mga artists, mga paramotor, mga car lifters. So yan. So it's a showcase of a talent, multi-talent na mga Pilipino. Present din sa event ang sinasabing pinakamalaking hot air balloon sa Pilipinas ngayon. Hindi pinalampas ng mga manonood ang pagkakataon para makasakay dito. Isa sa mga nag-enjoy, si Aling Ana Espanyo na 56 years old at first-timer. Ang ganda, ang sarap ng feeling kasi first time talaga. Tsaka at 57, mag-57 ako this year, first time. So mas magaling na experience sa akin kasama kasi bata pa siya na experience niya. Tapos ako 57, mag-57 ako na ma-experience ko to. And it's really a good experience. Gusto ko umulit. Matapos ang hot air balloon sightseeing, nagumpisa naman ang thrilling na car drifting na pinangungunahan ng pamilya ng mga car drifters na sina Odell Season, Arian Season at Ashley Season. So we're very, very happy because this is happening at the very heart of Pampanga. And syempre, excited lahat ng mga Kapampangan. At hindi lang lahat ng mga Kapampangan, meron tayong mga dayo from the south, from the north, all over. So thank you so much for coming. And sama-sama po tayong mag-enjoy, magsaya. And later on, of course, yung pinaka-highlight natin, yung concert.
Matapos ang kanilang showcase, pumili ang mga season ng mga shotgun riders para mapa-experience sa kanila ang car drifting. Ang mga audience, nagpasiklaban at nagbigay ng high energy para mapili. At syempre, ang pinaka-inaabangan ng lahat, ang Music Fest. What I expect to see are fun performances, solid, fun performances, and people having fun as well and enjoying their musics. Para sa Day 1, present sa mga performers ang 4, Amiel Sol, Earl Agustin, Sankis Lola, Flo G, at Juan Carlos. Siyempre, nag-expect ako ng sobrang saya na crowd since, ayun, Music Fest, isa sa mga una ngayong taon. So, siyempre, I'm sure excited na yung mga tao makapakinig ng magandang music, lalo na sa mga main acts natin tonight. Ang P-pop group naman na Raya, Carl Timbol, Kim Leo, Bandang Lapis, DJ Love Z, Rob Daniel, Dionella, at Four of Spades naman ang bumida sa Day 2 ng Music Fest. Ayon sa mga organizers, nais pa nilang ipagpatuloy ang kanilang nasimulan sa Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon next at i-level up ang mga pasabog next year. Mas mapaganda pa, mas mapabongga natin ang ating mga activities. At the same time, mas ma-improve natin kung ano yung nakikita natin ngayon at para mas maganda experience ang bawat Pilipino. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 ngayong araw ng Miyerkules. At syempre tuloy-tuloy ho yung ating mga pangangalap at ongoing yung ating posting ng iba't ibang balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, may paggagamitan at makatotohanan sa atin pong CLTV 36 news page. Kaya naman i-like, i-follow nyo na ang ating mga social media pages. Kabalan, ako po'y magpapaalam na 10:56 na ng umaga. Muli maraming salamat sa lahat po ng mga tumutok dito sa ating programang Newsstream para ho sa mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Yan, mag-extra na lang, nabulol pa. Justin Dizon po, ito po ang Newsstream. Maraming salamat po. Keep the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, ito makibalita, makialam, matutuan, matesisyon na tama.